Timing na po natin yung rocker arm. Ayan po, haba po ating pinipihit. Ayan. Tapos titingnan po natin yung rocker arm. Po. Habang pinipihit po yan. Yung paanong mag-timing ng valve clearance. Pagka po umangat na yung intake na yan, titingnan po natin yung timing. Dapat nasa T. Oh, laki oh. Ano? Ay, sa luluto. Oo. Pag single-single lang, okay yan.
hula ko yung sa may water. Maraming pa rin. Na